Yan ang makabutuan, diri ka sila paka-alilingkuron. At ang matawagan, inusan na kuratsa, ang primero. Diri ka rin sinasayaw, nasa siya sa pagtikang pala sa hingan sa gamay. Pero kisumatan ko siya na maawit ang diyan sa gamay. Ladies and gentlemen, our Parish President Father Lipas, Agin Hoyko will provide congratulations permit ang atong Rodling Mayor sa Dugto sa Gamay, Honorable Rakil T. Kapokyan. Kuratsa Mayor! Congratulations by Reverend Father Cleo Basamirego and Honorable Mayor Rakil T. Kapokyan.
This is Gamay Town Fiesta 2024, Northern Samar. Thank you very much. Waray TV, subscribe. And Reverend Father, will you pass and give our past. And this time,